What's up mga kadesenyo? Nandito tayo ngayon sa BNATS o sa Bukig National and Agricultural and Technical School upang simulan na ang ating project. At ito, makikita nyo yan, gagawan natin ito ng design. Papalitan natin ng wooden design. Ayan. At kapag-decide ako na simula ngayong araw o sa simula ng project na to ay i-video ko siya at i-upload ko siya sa YouTube para yun, makita nyo yung daily accomplishment natin. Ito, lalagyan natin yan ng design, kaya tutok po kayo sa pag-upload natin. Ito pa, so ito yung unahin natin mga disenyo, no? Kaya tutok lang kayo at simulan na natin. So, ang una natin gagawin ay brasan natin to kasi malumot para kumapit yung semento. Yan. Brasan muna natin para matanggal yung mga lumot na. Yan. Pag may mga ganito po kayong pader na gusto nyong tapalan ulit, yung napinturahan na tapos naglumot, dapat yung unahin ay nyo muna ang brasan. Gamit kayo ng ito, steel brass. Para siguradong kakapit, tiktikan nyo. Gamit kayo ng concrete nail. Paano masabi? Yan, yung principal, pati yung principal, nagtitik-tik na. Good afternoon, everyone. This is our calling. Pinagtik-tik kami si Redon. We would like to introduce to you our new project of Tappa's Landscaping 2020. Featuring Ruel, Ronnie, and Romel. Diba? Good afternoon. We are going to modify this old plant box and we're going to design or redesign in such a way that it will appear like a wood, so that it will be more pleasing to the eye. Here we have Mr. Ronnie Tappa and Mr. Ruel Tappa, licensed professional picture.
pitasin nyo. O tapos, yan, ito, kita. So, dyan na nagtatapos yung day 1 natin. At ang natapos lang natin ay magtiktik. Kasi medyo hapon na nung dumating tayo dito sa school o dito sa site. So, yun yung unang preparation natin kapag magde-design tayo ng fence o kaya plant box na may wooden style, na may pintura na o makinis yung pagkapalitada. Kailangan muna nating tiktikan. So, hanggang doon lang muna. Bukas ulit, a masterpiece.